Maganda. Sabi ng bell sleeves. Pa-wings ka dyan, Mars. Correct, bell sleeves nga pala yan. Ating kanta ay Swallow by Jason Derulo featuring Nicki Minaj. Ay, dito lang siya kahapon. Ty Dolla $ign. Correct. Good evening po sa inyo lahat, mga Mars. I hope you're all enjoying your summer vacation, lalo na sa mga nagpaplano na ng kanilang out-of-town trip sa mga susunod na araw. Nako, eto na ulit ang chance yung ilabas sa mga nakatago ng beach OOTD. Yes. Pero, alam nyo ba, mga flight attendants ng isang Vietnam airline, kahit hindi summer, push na push ang pag-flaunt ng kanilang bikini body. No. Yan ang una nating pasabog sa ating hot, trending, and most liked news. 6 years ago, sinimula ng Vietjet Air ang kanilang special flights kung saan ang mga stewardess ay makikitang nakasuot ng bikini habang nagsiserve sa loob ng eroplano. Oh my. At kahit sa simula ay marami ang bumatikos, hindi pa rin ito napigilan maging successful ang kanilang CEO, who is now about to become Southeast Asia's first self-made Oh my woman God. billionaire thanks to her brilliant idea. Galing. Currently, Vietjet is Vietnam's only privately owned airline, but they're set to go in public very, very soon. Hanep. I mean, of Diba? course, I can see kung bakit maraming tao magrereklamo sa ganitong konsepto. Siyempre, yung mga lumalaban for women's rights, Right. di ba? Objectifying women. Oh, Darna. I love it! Oo, parang siyempre, di ba? Parang, ba't ganun? Baka men will enjoy it, but women will find it parang, bakit? Oo. Pero Tsaka parang- kinagat eh. Oo, tsaka siguro depende rin more sa treatment nila. Correct. Kasi- Yung kanina cute naman kasi may hula skirt, di ba? Oo. Or kunwari, mga superheroes lang yung peg nila, ganyan. Correct. Cute naman Wow. yan. I wonder kung ano ang karamihang pasahero nila. Oo. Diba? Karamihan boys lalaki, siguro. walang mga bata. Oo. Oo. Bawal. Oo, bawal R18. ang mga bagets, R18 na ganyan. aeroplano. Nako. Well, nabibilib ka rin naman doon sa naging paraan niya, self-made billionaire. Lola Kahit mo. na anong gawin mo, yun pa rin Yun yun. na yun. Samantala, lipad naman tayo sa Hong Kong. Hindi lang ang mga tao ang nagmamonitor ng kanilang diet, maging ang mga alagang hayop ay nagsusuot na ng fitness tracker. Apparently, owning a pet has become a financial status in some parts of Asia, lalo na sa China. Kaya naman isang Hong Kong manufacturer nag-launch ng pet healthcare business that includes a fitness tracker. Kaya nito i-monitor ang calorie intake, food and water consumption at maging ang sleeping habit ng kanilang mga alaga. Dati raw kasi leftover food lang ang binibigay ng mga Chinese sa kanilang alaga, pero ngayon ay mas naging conscious na sila sa kalusugan ng mga ito, kaya nagkaroon ng malaking demand for pet healthcare technologies. Ang taray! Gusto ko rin nung ganun, yung nasusukat yung calories ng kinakain. Oo, di ba? 200. Ay, ayoko na. Ayoko, out na. Sino mo yan? Ayun. Nagsisimula pa lang tayo, mga Mars. Humanda na kayo sa mas pinasiyapang tsikahan na may kasamang tawanan at kainan together with our guests. Please welcome Kapuso comedians Tony Lopena and John Fair. Yes! Get money. JT. Ayun, no? Alam mo sa katawan! Parang yung mga ganyan mo, bagong-bago yan. Bago-bago ang Mars? Bago yun! Ang lambot ng katawan! Welcome back! Grabe ang pagka-floral. Thank you very much. Very summer. Very summer. At hindi ko akalain nandito si Patrick. Naku, anong ginagawa mo dito? Naku, gulo ba to? Si Vincent, ewan ko sa'yo, nag-day off ka ba ngayon? Ba't nandito ka ngayon? Naka-leave ako. Oh, yun naman pala, may paalam ikaw. kay Buzinian. Nakalib din ako. Ang sabay, lang. ah. Walang kasama si Well, Pipito napakasaya namin ngayon. dahil nandito kami ulit sa Mars. Yes! Naku, eto na nga, mag-warm up muna tayo. Mga eksenang hindi nahagip ng kamera. At bulong-bulungan ng mga chismosa. Always be in the know, dito sa Masyado. Sino itong young actress na napagalitang habang nasa set dahil sa hindi niya pagsunod sa requirements ng direktor? Nato ang eksena na papakita ni Mars Camille as the young actress, Pars John as the makeup artist, Pars Tony as the producer, at ako naman ang gaganap na co-star. Action! Mars, mauna na ako sa set ha. Okay na kasi itong makeup ko eh. Ay, Sige, see you later. Bye. Bye. Smile lang ka na ako. Ganda! Thanks, Pa. Thanks, Mars. Okay, Ben. Okay na ba to? Pwede ka nang pumunta dun, ha? Tapos na tayo mag-ayos. Okay ka na. Yan, beautiful. Teka, wait. Ito na yung makeup ko. Bakit yung kay Mars parang pak na pak yung makeup niya? Sa akin parang wala. Eh, kasi sabi ni Direk, light lang ang makeup mo. Hindi. Ayoko. Dagdagan mo ng lipstick. Gusto ko yung putok. Lipstick? Oo. Okay.
Love it, Mars! Go! Direk, I'm ready! Alright, okay ka na ba? Yes. Ah, bakit parang todo ang makeup mo? Alisin mo yung lipstick na yan. Di ba nga mahirap nga ang role mo dito? And cut! Kilalanin natin sino si young actress na mahirap na naka-lipstick. Ayaw magpalabas. Ayaw magpakabog. Ayaw mag... Ah, Den. Ah! Galing. parang alam ko na yata. Sino si... Sino yung co-host niya? Iyan na nga ba sinasabi ko? Oh, dapat putok yung ano nun eh. Oo, Okay. pati ito putok eh. Putok lahat. Dapat putok lahat. lahat. Ano kasi yun eh, minsan meron talagang mestiza ang peg. Oo. Natural na talagang mapula lang. Di ba, Oo, Direk? Pwede. Pwede. Yan. Pero di ba ang peg white yan? Oo. Ampeg. Ampeg. Ay, nako, yung pink yun. Dito sa board. Ako, hindi rin kami papayag magpalabas. Palagay ko sabihin natin, si ano yan eh? Si... Wag saan sabihin. Mars, magaling. Spill a jar challenge. Kaya good luck mga Pars. Galingan nyo. Correct, nako. Kailangan- Pagalingan naman sa agawa ng mga salita ang eksena natin mamaya sa Grab Awards Summer Edition. Ayan. Pero syempre bago yan, magpapaandar muna itong si Pars Tony sa kusina with a healthy dish. Oh. Yes. Samahan nyo rin kami mag-explore naman ng mga bagong kainan at tambayan together with sexy comedian Sugar Mercado. Susunod na yan dito lang sa... Lately ay nauuso na ang food park dito sa Metro Manila. Talaga namang patok na patok ito sa mga mahihilig mag-food trip at tumambay. Kung kayo taga-North, hindi nyo kailangan lumayo pa dahil meron kami na-discover na kainan sa Quezon City. Together with sexy comedian Sugar Mercado, silipin natin ang dalawang food hub na talaga namang Tatak Mars! Hello mga Mars! Naghahanap ba kayo ng mga food parks ngayong summer? Naku, marami yan dito sa Quezon City. Kaya naman ako mismo maghahanap para sa inyo. Siyempre, walang iba yan, kundi Tatak Mars! Kung mapapadpad kayo dito sa Mindanao Ave, huwag kayong lalagpas. Okay, dumaan kayo agad. Dito lang yan sa The Vibe Gastro Hub. Ito po ang bagong kainan dito. Kaya naman, Mars, tara na. Mga Mars, nandito tayo ngayon sa Sugar Sweet. Sa mga katulad kong mahilig sa sweet, ito na po, Oreo Cookies and Cream. Kahalagang 195 only. Mars, perfect! Mga Mars, nandito po tayo ngayon sa Los Vatos Tacos. Ang bestseller po namin dito is Nacho Libre and of course ang aming soft shell taco. This is only 155 pesos. This one is 150 pesos. Good for 3 person. Ay, yummy! Mga Mars, nandito ngayon tayo sa Ocamon at kasama natin si Sir Mon! Come on! We serve here Hong Kong street food. Meron kami mga portable hot pot or shabu-shabu. At the same time, meron kami mga rice meals. Parang may Chinese flavor. Pwede ko bang tikman? Ay, oo. Naku, baka pagbayarin mo pa ako, Unahin mo naman itong rice. Special rice namin Naku, yan. rice. Masarap. Mars, nandito naman tayo sa Bay Point. Naku, ano ba naman ang ating mga paandar dito? Serve kami ng super giant butterfly squid. Oh, halata naman, giant talaga, no? Mga ilang serving to? Good for two na po yan. You put your fingers in the plastic cover. Plastic cover. Ito, knife. Ayan, it's okay. I can handle this. Vinegar, you put the seafood here and you taste. Malambot. Ang sarap. Kailan po ba naitayo itong business niyo? Last December lang. Ano po bang mga pagkakaiba nito sa ibang mga food hub? Subway train inspired ang lahat ng stalls namin. Good vibes ang pangalan namin. Gusto namin mag-iwan ng good vibes feel sa mga customers. Meron kaming fish pa para sa mga gusto mag-relax. And then, meron kaming KTV sa mga gustong kumanta. Meron din kaming Hugot Vibes Bar. Malay mo, gusto dito mo makita ang forever mo. Ano ka ba? Kung hindi niyo po itatanong, marami akong hugot.
Ma'am, i-invite niyo po sila sa inyong social media account like Twitter, Instagram, or Facebook. The Vibe Gastro Hub. You can visit us here at number 9 Mindanao Avenue, Quezon City. Naku, ma'am, baka naman po pwedeng makahingi ng discount. Of course, ikaw pa. Ano ka ba? Ilibre niyo lang ako. Mga Mars! Hello! Hi! Nabusog ba kayo? And there's more! Malakas kayo sa akin. Nandito tayo ngayon sa Dahil R20 Food Park! Mga Mars, ito na po ang mga pasabog ng Dahil R20 Food Park. Umpisahan natin. Dito to sa Tipsy Tapsy. Naku, paborito to ng mga laging tipsy. Ayan, mag-tapsy kayo ha. Meron din silang steak station. At mahilig sa pasta. Ito po, ay, ang ganda ng may-ari. Oh. Ate, magkano to? 155 pesos po. Masarap. Iba yung iba yung lasa malinamnam. Mga Mars, kasama naman natin si Sir Ray, ang marketing nitong ating food park. Sir Ray, ano ba yung mga kakaiba dito sa food hub nyo? Yung aming food park is open 7 days a week. Actually, lahat ng klase ng dishes pwede matagpuan dito eh. So, Like? from dessert up to mga sizzling, mga grills, meron tayong mga ganyan. And of course, meron tayong mga Italian. Meron din tayong mga delicacies ng mga provinces. Try and visit us dito po sa The Hub at R20 Food Park. Facebook, meron po tayo. Search nyo lang po The Hub at R20 Food Park. Kaya naman pag gusto nyo may bagong malaman na kainan o pasyalang, tutok lang sa Tatak Mars. Kaya naman ito na ang Tatak Mars! Kompleto na ba ang Holy Week menu ninyo mga Mars? Na kung kulang pa kayo, pwede nyo na rin idagdag ang Steamed Dory recipe ni Pars Tony. Yeah! Sounds healthy, Pars. Right. Sige. So, gawin na natin itong ating bok choy. Ay bin-lunch na natin siya sa hot water. Sa boiling water. So saglit na saglit lang 'yon, ha. Alright, so now, ito gagawin na natin ngayon yung garlic oil. Wow, garlic oil. So, mababang apoy lang. Mababa lang. Yan, pwede Okay. taas ng konti. Lakas ng konti. Kasi tayo ay maggigisa. Yes. And then, diretso na with the garlic. Yan. Kayo ba guys, pag Holy Week or pag Lenten season, nagle-less meat din ba kayo? Oo. Usually, ang kinakain ko lang mga fish, vegetable, ganun lang. Nagpa-practice din ng ganun. Ikaw, Pars? Hindi ko lang talaga maintindihan bakit kailangan bawal ang meat, bawal ang karne kapag Holy Week. Pag Holy Week. Ano lang naman, parang naging... Lenten, Parang naging Yeah, tradisyon. pero I'm a Catholic ha, pero kasi siguro doon parang gusto lang nila tayong pigilan or patigilin saglit sa masasarap na mga pagkain. Yes. Some people nga say na parang it's not literally, hindi daw yun yung parang bawal talaga. Eat parang flesh Excess. of Okay, some other sort. Parang yun yung sinasabi na sacrifices during this time. Yeah, dahil kami sa family, napakarami rin naming maghanda kapag pag Holy Week. Ano yung pare, sorry, Chili flakes? chili flakes at saka Chili siling flakes labuyo. and then siling labuyo. Meron pa. Aba, may maanghang pa, Vincent, ha? So now, syempre, ito ang lalagay natin, ang soy sauce. Sarap. Naamoy nyo na, no? Kasi ang lakas ng amoy nung sesame oil. Beautiful. Correct. So, hintayin lang natin maluto yung garlic and then ilalagay na natin yung sugar. Para balanse nga naman. Para balanse. Mukhang masarap yan, Vincent, ha? Oo naman. Hindi Gusto naman- fasting yan, fast eating. Patrick, kilala mo ko. Aha. Sama mo na hotdog kaya yan, Vincent. Tigilan mo muna. daw ang karne. Tigilan mo muna ang hotdog. Kasi paborito ni Patrick ang hotdog kasi. Kaya. Addict na addict siya sa hotdog. Yun ang kanyang character sa Pepito Manaloto. Ayun pala yun. Baka lang naman. Hindi pala pwede. At least kayang kumain ng iba. Ano din pala, isda marunong magluto. Na pati kare-kare, May ginagawa niyang hotdog.
Ayan, so naamoy na natin na medyo luto na yung garlic. Okay. Bango. Ayan. So now, naka-arrange na ang ating bok choy. Wow. Ilalagay lang natin to on top. Yes. Siya na yung pinaka-sauce nitong... Ay, Mars! Naku, alam mo yung bok choy din, parang nakakatuwa yung shape niya, Mars. Parang kakaiba. Parang Tingnan ibang mo. petchay. Actually, Mars, alam ba na sa ibang bansa, ang tawag pala sa bok choy ay soup spoon. Dahil nga sa nakakatuwang shape nito. Tingnan mo, Ay, mukha ayun, parang may kutsara. pangsalo. Correct. Yes, tama. Nice one, Mars! Ngayon ko lang nalaman yun Di ba nga? Ako rin nga eh. Ako kasi, yung bok choy, ang alam ko lang dyan ay Chinese petchay. Yes, correct. Oo. Soup spoon pala ang tawag nila paminsan. Kasi Palayaw mo niya. Kasi nga din, minsan, tinatamad kami na maghugas ng plato, kaya laging rice toppings lang yung inihahanda ko sa bahay, kaya laging ito yung That's such a ginagawa good ko. idea. May veggies, and of course, Merong protein, fish. may Mars, shrimp. pasilip pa, nung hinango mo yun, dun mo din parang nilagay yung fish. Yes, Okay, yung same pinaglutuan pan. natin ng sauce ng garlic, Doon din. doon ko rin ipiprito ngayon tong cream Pero hindi ka na nagdagdag ng oil Hindi or na. anything. Okay. So, para din siyang yakiniku, para siyang ginrilled na. Oo, mabilisan lang. Ayun na lang siya. High fire lang. Correct. Oh, galing ah. Diba? Si Maring Dory na ba yan? Ito na si Vincent? Maring Dory. Nahanap na si Dory. Niluluto na natin. Ayan na nga. Tapos saglit lang yon. And then, ilalagay na rin natin siya on the side nitong ating bok choy. Galing. So, pwede rin tong rice toppings na nandoon sa bowl Oo ng nga, rice. correct. Pwede Tas rin may yun. sasaluhin nung karne, nung Correct. kanin yung sarsa. Ayan. Wow. Parang senior lang, Mars, yung Dory. Correct. Ayan lang siya. Parang ang scallops na, na mas mura eh, di ba? So, tamang-tama din to pwede sa sa- Holy Week kasi hindi naman siya karne, di ba? Oo, Fish pwede. tayo, kaya lusot na ako doon. Napakasarap. Pero parang mas mapaparamay kain ko dyan, ano? Kasi may sarsa yun, Yes. Mars. Tsaka parang ang sarap nung sarsa. Oo. Papa-order tayo ng kanin. Yes. There you have it. Beautiful. Wow! Sarap. Aba! Lasang Chinese restaurant. Panalo to. Diba? Vincent, ah! Kasi ganun yung lasa. Ang sarap. Ngayon lang to natikman ni Patrick. Masarap! In fairness. Sarap, Mars. I love it. Thank you so much, Mars. So You're welcome. Naku, ayun naman. Naku, eto na. Humanda na kayong magpagalingan sa agawan dahil susunod na ang Grab Award Summer Edition. Dito lang sa Mars!